chocolate coffee. Good morning! Happy Sunday, everyone! Me. Ano yung Guchin? Siksik ka na naman dyan, Guchin? Ha? What? Siksik na naman. Ano? What? Ano? Lakad na, lakad. Lakad mo na daw, Daddy. Mew. New. Ayan, naglilista na po si ano. Hanggang gumising, sabi niya, tara, punta na tayong Ace. Saya naman tayo, budol naman naman sa Ace. 1+1. Dear Santa, gusto ko ang power tool. Karami mo ng power tool. Wala pa akong nailer, jackhammer, tsaka Jackhammer! circular saw. Ay, jackhammer. Tibag ng bato. Actually, ito lang yung bibili namin, no? Ayan, oh. Tinapay, almond milk, cup Tinapang noodle, alamang. kopya, Oh, inubos yung Swiss hopya. miss. Diba yung rice cooker na maliit, sabi ko. Pag maliit, yung standard size lang. Wala ka. Alam mo na dyan. Tingnan ko prepare ng breakfast. Wala rin tayong tinapay. Kain tayo sa labas mamaya. Ayan, since Sunday, dito lang tayo sa bahay, hindi tayo alis. Green. We're on our way, guys, sa Noah. Mag-grocery lang kami. Sumama si Chris Polo. Yan. Gusto lang makalabas niyan. Wala. Sabi ko gusto wala makalabas. Kaya ka sumama. Yan. Grocery. Tapos papaayos ni Daddy yung yung video, okay? Kasi hindi na gumagano. So yung baka meron lang na naputol na Hindi, nasunog na. nasunog. Overload. Yun. Kasi nung tinesting namin, nung pag-uwi namin sa probinsya, hindi talaga gumana. So, papacheck na lang. Ayan. Tapos, saan tayo kakain? Sa Manam. Walang imik. Ayan. Kasi kami, yung tirang kanin kanina, inano ko muna siya. Sinangag ko. So, bali, nag-breakfast pa rin kami. Ano ka? Naka-earphone ka ba? Kaya pala walang imik. Nagtatanong ako. Bakit yan? Sabi ko, saan tayo kakain? Kahit saan? Sige. Sa makaan. Oh my God, ano dito? Butas-butas, uy! Okay, tapos na sa Ace Hardware. Next, H&M. Papabili to ng damit niya Pamorm. Iniwan mo kasi sa probinsya yung mga damit. Malay ko ba dito natitira? Paskong Pasko na dito sa SM, Kaching na lang ang kulang, guys. Happy na ang Pasko. Malapili niya. Buhay na naman yung mga food, guys. Food bazaar. Bumili ako ng nilasing na hipon. Kain tayo. Favorite place sa Manan. Ang aking favorite din dito, yung seafood lomi na napakasarap. Sarap nito. Paso-paso pa, ngalang-alam mo. Yung rice bowl lang yung binili namin. Rice toppings lang. Beef broccoli paste. Favorite ni Daddy. Yan. Ang ganda ng mga pailaw. Ano sabi mo kanina? Naalala ko, kinukurot ako ni Mami sa mga ganda. Ang bata pa siya. Mukulit Laging kurot Ayan, last stop na namin, guys. Toy Kingdom. Papabili daw to na Beyblade colors.
Rollerblade pa. Siyempre. Saan anak mo? Nakakamiss yung may ano na. Nakakamiss yung may baby na ano. Pag pumasok ng Toy Kingdom, dami-dami nang dala pag ano, pagbalik sa'yo. Ano? Kayo pa na una. Ayos kayo ah. Kaloka. Ayan, dito na kami bye guys. Nakarating lang namin. Yun, ako yung mag-ano muna ng mga pinamili. Yung mga groceries. Kasi syempre, nasa ano si auntie. Nasa taas. So, store tayo dito. Sa H&M, ayan, nagpabili yung anak ko ng mga ano niya. Mga pantalon na, tsaka dalawang pag dito. Dalawang long sleeve. Yan, yan daw mga gusto niya. So, dalawa lang naman. Tapos tatlong pantalon. Ayan, nakasale yung pantalon. Tapos di ko na siya binilan din ng ano, ng t-shirt. Gawa ng grabe. Ang mahal ng t-shirt. Mas maganda pa guys yung na ano, yung binili ko. Ito, yung sa Spectacular. Gantong-ganto din yung ano, yung quality sa H&M. Pero sobrang mura nito. Sobrang affordable. Promise. Ayan o. Bigay ko na lang to kay Chris. Para may bago siyang pang ano, pang alis-alis. Ayan o. Tinignan ko talaga. Maganda pa to eh. Makapal pa to eh. Yung sa H&M, ano, mga 899, mga 999. Diba? Ito 149 lang o. Isa. Yun. Buti na lang, bumili ako niya sa Shopee. Pero yung ano nga, is mahirap kasi bumili sa Shopee nung mga pangbaba. So, ayan, yung mga slim fit. Yan yung binili ko kay Chris. Pinasukat ko sa kanya. Ayan, tatlong ano din. Tatlong kulay din. Mga basic color lang din. Yan. So, yan lang. Tapos, bigay ko na to sa kanya. Nak! Kunin mo na tong ano mo. Damit mo. Then, ito yung ano to. Yung, ano nga to, daddy? Cielo. Dapat papagawa namin kasi di na gumagana. Kaso, yun. Sa service center daw itatawag. Then, syempre sa Ace Hardware. Yung mga ano ni daddy, Kinemers. Yan. Kailangan Stanley. Thank you, mother. Ay! Speaking ah. Yung mic. Ah? Ano speaking? Speaking, ano pala? Sunday ngayon. So, Hindi ako magdala. Saan pagod ako? oh yun. Very good. Diyan, pagod ako. Pagod ako. Ay, ko muna sagutin yung mga Oh, sige, sige. Magsagot ka ng modules mo. Wala maglalaro ah. Ayun. So, back to ano tayo. Ayan, Stanley. Then, ano ba to? Tactics. Ano to, daddy? Ruler? Caliper. Ha? Caliper. Caliper. Ano to pang ano ng dimension? Ano? Parang gito ginagamit sa ano ah. Sa pearl. Pag sinusukat yung ano. Diameter. So yan. Good thing to sa plastic. Yan. Then, bumili ako nung ano. Eto. Ano ba tawag dito? Caulking gun. Diba yun? Kasi bumili rin ako netong ano. No nails. Yan. Construction adhesive. Para pag maglalagay tayo ng mga tagdan. Mga anik-anik. Hindi na magdidrill si daddy. Yan. Then, more bala. More tornilyo. So, wag na natin pakialaman yung ano nito. Ayan, dito tayo sa labas. At marami tayong ayusin. Yarn. Actually, pagod na talaga ako, guys. Gusto ko bukas na to. Ang sarap pag andito si Auntie. Alam mo yung pagdating namin kapag galing kaming groceries, yung ganyan. Ano lang namin, iakit lang namin. Tapos si Auntie nang magsisinop. Auntie. Kaso nandun si Auntie sa ano, kinene na. Mas kailangan kasi siya doon. So, yan. Walang pagod-pagod. Kailangan i-ano natin to. Isinop natin to ngayon. Diba? So, ayan. As usual, lagi kaming may tira pag kumakain kami sa Manan. Ito is yung siopaw ata to na malaki. Tapos yung ano, hindi ko na nakain. Sobrang busog ko na.
Nag-leak na pati yung oil. Yung favorite kong oyster cake. So, yan. Buti ngayon, ano na, ang ganda na ng lagayan nila. Dati pinaplastic lang nila, kaya naiinis ako pagdating dito sa bahay. Parang, ano-ano na. Parang binili sa sa kanto lang. Ayan, ito naman, may paganto na sila. So, initin ko na lang bukas. Then, yung ayan, yung lomi. Yung sakto to. Mamaya, pag nagutom si Chris, initin niya na lang din sa micro. Sarap ang lomi sa manan. Yan, and then, ito nga is yung siopaw. So, itabi ko lang to. So, ayan, mag-haul na rin tayo. Sabi ko, konti lang yung bibilin ko eh. Nawala kasi yung listahan, nakakalok. So, kanik-kanik patuloy na Pero ito, kailangan ko din to. Yung, bathroom tissue. Yan, tapos, kumuha ko nito kasi nabasag yung yung pinaglalagyan ko ng mga frozen, mga karne-karne, ganyan. Nung naglipat kami ng ref, hindi ko natanggal yung sa freezer. Pag angat namin nung ref, bumukas yung freezer, naglaglaga, nabasag. So, bumili ako nito. Yan, fresh keeping receiving box. So, this one is 179, dalawa na. Ayan. And then, kandila. Daddy! Sindi ka na ng kandila, Daddy. Yan, tapos, cream silk. Tapos, ito, sabon. Para kay Bonso. Kasi meron siyang meron si Bonso. Ewan ko, mga kapatid ko. Pati si itong mga lalaki. Di ko alam kung ano nangyayari sa kanila. Parang guys, yung, parang na brown. Ganun. Lalo na kapag nasosobran sila sa sa malansa, lumalabas yung mga yun. Kaya, ayun, binila ko si Bunso ng sulfur soap. So, pang niya na to, pang 4 niya ng gamit to. And, effective siya actually. Naglalighten yung niya. Yung brown niya sa sa dibdib, tsaka sa likod. Sabi ko nga, magpaderma ka na kaya. So, puti na lang, nadadala sa sa soap na yan. And then, to, yan, yung SM bonus lang na puppy food. Kasi sa lang naman to. Daddy, para saan tong dog food na to? Sa ham-ham? Sa ipis? Oh my God. Pero mo yan, pati ipis pinapakain ng dog food. Ano naman yun, yung ipis na pinapakain niya sa gagamba. So, malinis yun. So, nahahawakan ko yun. Meron pa nga siya before, di ba? Nasa Don Carlos kami yung, yung hissing cockroach. Kasi nagkamatayan na. So, anyway, ayun, battery, tapos, ulit, kandila, then, joy, of course, yan. And then, yan, bumila ko na itong scrubbing pad. Ang ganda na itong panlinis sa CR. Yan, nagpapabili din kasi si Rico para sa CR sa baba. Kaya dalawa binili ko. Then, more sponge. Kasi, monthly, kailangan magpalit ng sponge. And then, ayun, bumili ako nito. Pero umorder na ako sa Shopee nung ganitong gloves. Kasi, ewan po, grabe naman yung yung balat ko. Ang dami kong tama, guys. As in, bigla-bigla na lang kapag patulog na ako, yung maglo-lotion na ako, ganun. May may hapde. Ayun, may mga ko dito, mga hiwa. Di ko alam kung saan ko nakukuha. Ayan. Ito, ngayon lang. Maluka. Parang mga paper cut lang siya na Sabi ko, ano pinagagawa ko na Sobrang, as in talagang cut na pa ganun. Kaya sabi ko na nga ako, mag-gloves ako. Maluka. Yun. Even nung sa paglalaba, lalo na sa Tide or Ariel, basta yung mga may branded na na mga panlaba. Grabe, nagbubutas-butas pati yung mga ko, guys. Literal, yung mga daliri ko. So yun, bili na ako nito. Panghugas. Yan, kasi matanda na yung kamay ko. And sakto lang pala siya. Yun. Yan, para iwas din ako sa kaloka, sa mga hiwa-hiwa na yan. Yun. So, meron akong gloves. Frank. Wala ibang kulay eh. Pero ayan, hindi naman tayo. Huwag na nating dali ng politika rito. Basta may gloves ako. And then, yan, bubila ako ng foaming bottle. Kasi yung facial wash ko is, yan, sobrang concentrated, diba? Eh, kailangan ko pa siyang haluan ng water pa para mag-foam talaga. Bumili na ako ng foaming bottle. Yan, sa
Tsaka maganda siya. Ayan, makapal pati siya. So, reusable talaga. Sa Miniso. Yan. And then, more lagayan ng kutsara. Yan, mga anik-anik. Meron na pala kutsara, tinidor, yung mga pang, ano na lang. Kung ano pa pwede may ilagay. Ang dalawa is 100. 50 each. Then, yun, Hacksaw. Hanson dati. Napasama pa rito. And then, like, ano, oh my gosh. Ano pala to? Yan, bumili si Chris ng apple. Tapos, hotdog. Hindi na ako bumili ng meat kasi, diba minsan lang kami ano, minsan lang din magluto. And, yun. Tapos, ayan, kasi, yung binili ni Rico na kamatis, hiningi ni Nene kanina. So, wala na akong kamatis. And then, of course, yung egg. Importante may egg dito lagi sa amin. Kasi si Chris, kapag luto, magsasariling luto. Yan. Marunong na siya. So, kailangan meron lang talaga siyang maluluto. Yan. And then, itong naka-box. Konti lang naman to guys. More on pang sabaw na naman to. Kasi meron pa kami dyan yung mga grocery. Oh. Yan. Ano ba ito? Ayan, Doritos. Favorite namin na ano, na snackers. Ayan, dalawa pinili. And then, ayun, importante din lagi na may tinapay dito. Ayan, si Chris mahilig sa tinapay. Yeah. Tapos, bumili ako nito, parang salaan ng mga gulay or manik-anik. Then, yan, kapag ka magbatihan ng itlog. Sa Miniso din ata to or sa Japan Homes. Yung 75 each. Tapos Cheetos. Then mga milk. Yan. Yan lang naman yung laman. Tapos maliit na Coco Crunch. Maliit na lang yung pinabibili ng anak ko ah. Yan, maliit. Then kumakon stick oh. Bata lang yun oh. Yan. And then ito para sa baba to. Yung sinasabi ko sa inyong nagustuhan ko na Great Taste Choco Coffee Mix. Yan. Sakto lang ang ano nito, ang tamis nito para sa akin. Then, yan, pancake mix. Para minsan magpa-pancake ako. Tapos hopya ni Daddy. Munggo. Yan, yung Tipas Bakery. Dito ka muna. Then, ito, tissue naman para sa ano, sa banyo sa baba. Sa store. Tapos, yan, maliit na coconut oil. Wala yung malaki eh. Yan. Ayun o, pag ganyan guys, so, kahit sa mga ganito lang, ang bilis kong mahiwa. Kaloka tong, ano na to, kamay ko na to. And then, Swiss Miss for Daddy and Chris. Yan, dalawang box. Yan, diba? Sabi ko, ayusin ko, pinalat ko din naman. Then, mga pang cup noodles, pang sabaw. Yan. Tapos, Knorr chicken cube, yan ang wala ako. Then, itong cowhead. Ayaw pala ni Chris. Sabi mo, Chris, ayaw mo nung cowhead na green. Eh, hindi naman pala green yung binili ko. Loko talagang batang to. Sabi ko na meron pa dito eh. Ayan, buti isa lang yung ano niya. Binili niya. Kaloka. Then, ayan, yung almond milk na pink. Yan, tapos Arla na strawberry milk. Yan. Favorite niya yung strawberry na yun eh. Tapos, isa pang almond milk. And then, ito, ayan, square casserole. Lagayan ng ano, ng sinangag. Favorite nila sinangag eh. Yan. Mellowware lang to. Parang ginagamit ng mother-in-law ko sa ano, sa Pasig. Alam ko may ganito ko, iwan ko kay auntie kung tinago or baka dinala na naman sa ano, sa probinsya. So, bumaisong na ako. Ayan, maliit lang. Sakto lang talaga. Yan. Kanin or ano, yan. Yung rice, kanin rice. Pagod na talaga ako, guys. Ano ba to? Fried rice. So, ayusin ko lang to para makapag ano na tayo, makapag pahinga na. Gardo na ako. Yan. Tapos, lumalabas na naman yung mga ano ko. Mga hindi dapat lumabas.